Bago tayo magluto, gusto ko lang i-welcome lahat ng bago nating subscribers. If you want to check out my previous videos, i-click nyo lang yung My Kusina icon sa lower left ng ating screen at i-direct na kayo doon sa homepage ng My Kusina. Maraming salamat ulit at ngayon naman, magluto na tayo. Ang una kong ginawa dito, pinatong ko sa saucepan na may kumukulong tubig yung aking mixing bowl. And then naglagay ako dito ng butter, kalahati nitong bar na to, plus 1 tablespoon. Lagay na rin natin yung peanut butter. Sweetened to, ito yung pinapalaman natin sa tinapay, ano? Pero pwede rin naman kayong gumamit yung hindi pa matamis. Yung nabibili sa palengke na hinahalo sa kare-kare. Haluin lang natin yan ng haluin para matunaw. Medyo matagal-tagal tong proseso na to, no? Kaya tiyagaan na ng konti. After nito, ilagay na natin yung ating brown at white sugar. Habang mainit-init pa yung ating peanut butter mixture, haluin lang natin siyang mabuti para medyo matunaw din yung asukal, ano? Ngayon naman, ilagay na natin ng 3 itlog at vanilla. Kapag well-mixed na siya, i-sift na natin yung ating mga dry ingredients. Pinaghalo ko na dito yung ating all-purpose flour. Naglagay din ako ng baking soda, baking powder. Oo, may baking powder to. At pinong asin. After that, ihalo lang natin yan doon sa ating peanut butter mixture. Halu-haluin lang natin yan hanggang sa ma-achieve natin yung consistency na katulad nito. At this point, pwede na natin ilagay yung ating chocolates. Pwede tayong gumamit ng chocolate chips or yung mukha siyang maliliit na kisses, ano. Pero ang ginamit ko dito is yung bar na chocolate lang. Chinap ko lang siya ng ganyan kalalaki. Meron akong white chocolate tsaka brown chocolate, kaya pareho ko siyang ginamit. Sweetened to, no? Sa paghahalo, ididiin nyo lang yan, kagaya nyan. Medyo tiyaga-tiyagaan lang din. Now, pwede kayong maglagay ng nuts kung gusto niyo. Wala akong available dito, kaya hindi ako naglagay. Hindi ko na to nilagay sa ref, no? Diretso na to sa pan. Pwede tayong gumamit ng 1/4 cup para i-scoop yung ating butter. At magpantay-pantay siya pagkaluto. Pwede rin naman yung ice cream scooper. I-flatten lang din natin ng konti kagaya niyan. I-bake natin to in 180 degrees Celsius for 7 to 9 minutes. Asahan ninyo, medyo malambot yan paglabas. At kapag ka naman lumamig na yan, mas magiging firm na siya. Now, yung preparation ng butter, pwede nyong gawin yan ahead of time sa gabi and then kinabukasan nyo na siya i-bake. And so that's it. Sana matry nyo to. Very easy. Magandang time din to para makipag-bonding sa ating mga anak at malibang-libang din sila, no? And so that's it. I hope I was able to share something good and helpful. If you have request dishes, just comment it down below. And I'll try my best to cook it for you. Thanks for watching and see you again on my next video.